sa kanyang nut, nandun lang sa balat. Depending kung anong gusto mong lasa. Kahit walang asin, masarap na siya. Hello lovelies! Happy Monday! And for today's video ay mag-roast tayo ng mani. So I bought 5 pounds of raw peanuts. So ang aming paborito ay ang roasted peanuts. So ito lang ang aking ginagawa. Ayan, ito lang ating tray. I guess you can roast this for 10 minutes depending on the temperature of your oven. So, nakasit siya sa 350 at titingnan natin ang 13 minutes kung luto na ba siya. So, ang 5 pounds ay tatlong ganito. Nilagay kasi namin sa container. Ayan. Ayan. Maraming snacks. Pwede mo siyang lagyan ng asin mamaya or plain lang na ganito. Pilis lang to siya maluto as soon as it turns dark, parang umiitim na yung kanyang balat, luto na yan siya. Okay? Ayan. Dapat ano siya, yung parang alatag para mabilis maluto. Okay, I will see you when this is done at naka-roast na. Madali lang pang snacks. Yung bang kutkutin. Kasi pag nire-roast mo siya, hindi siya oily. Instead, you're extracting the oil from the peanut. Ayan. Luto na ang ating mani. Well roasted na siya. Look, it's evenly done. At mag-brown na talaga ang kanyang balat. Ayan, after 25 minutes, luto na ang ating roasted peanuts. Nilagay ko siya sa oven ay 214 at ngayon ay 240 na. So, almost 30 minutes. Tingnan mo siya. Tingnan mo kanyang mukha. Lumabas ng kanyang peanut oil. So, lagyan ko siya ng konting asin. Hindi naman didikit ang asin sa ano, sa kanyang nut, nandun lang sa balat. Depending kung anong gusto mong lasa. Kahit walang asin, masarap na siya. Ito ang aking pangalawang pag-roast ng mani. That's it for today, lovelies. I hope you learned something from this very simple kitchen tricks. Kasi meron tayo iba-iba para pag-roast. Minsan sa kawali. Minsan sa charcoal, yung may balat pa ang mani, yung pabinalatan. Okay, that's all for today's video.